AllHits.ph most downloaded song for 2009. The How It Goes To. Ocho Kalukuran Daka. Entertainment Gateway Group, Glenn Estrella, General Manager, and Chris Mercado, Head of Product Management. Thank you. Salamat po. Ayan, nagpakatotoo lang ako. First time ko po ay makapunta sa ganitong award night. Kaya all the way from Pampanga, dahil pong salamat. Thank you so much NCA Music for giving the opportunity to have a recording artist sa Kapampangan. Maraming salamat Ma'am Grace, Ma'am Aspe, Ate Arlene, Ate Norel. Medyo marami po sila kahit first time ko lang po. Sir Kiko, Boss Ricky, Sir Wilson, Kong Ruben, at lahat po ng taga-NCA at sa family ko, at saka yung nag-arrange po ng song si Tito Ben Escasa. Maraming salamat po sa Awit Award. Tinatanong kung mahal kita, bakit nagkahiwalay? Sa puso ko'y di matanggap, pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin kung makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ocho kaluguran na ka, kaluguran sobra-sobra, kasarada rin mata, pananda ka. Lawenda ka, daking mate ko, uli kang lulugod ka ko. Lawenda ka, ocho, ganatil ka pang tao. Kaluguran na ka, mahal ko po kayong lahat. Thank you, God bless. Thank you po, God bless. EGG's AllHits.ph most downloaded artist for 2009. The How It Goes To.